Yan, kap mga ka-90s. Yan. Yan, so alam niyo naman yung title natin ngayon. Yung paano magkondisyon ng gagamba. Yan. So unang-una ka-90s sa akin bakit ganun yung mga laban ng gagamba ko. Yan. Unang-una, ang pagkukondisyon ng gagamba, unang-una bago mo siya pakainin, paliliguan mo muna siya ka-90s. Yan. Liliguan. Sa next may i-upload akong next video kung paano paliguan yung gagamba, pakainin na yun. So, unang-una ka-90s paliliguan mo muna siya. Tapos, pakakainin. Iba't ibang klase ng pagpapakain ng gagamba ka-90s. Yung iba pinapakain nila ng hipon. Yung iba, yung kapwa nila gagamba. Yan. Tapos pwede rin yung mga kulisat, yung mga crickets. Ako nanguhuli ako ng mga grasshopper. Yun. Tapos tinitingi-tingi ko, ginugupit-gupit ko sila ka-90s. Tapos yun yung pinapakain ko sa gagamba. Kasi mas better talaga pag yung nakakain din nila sa wild, yung kinakain ng mga gagamba. Yan, so then pagkatapos mong pakainin, lalagyan mo siya ng load. Yan, ito ka-90s. So yan, ito nga pala yung bagong gawa nating load. Yan. Tapos mo siyang pakainin, lalagyan mo siya ng load, pupointingan mo siya, ganito karami lang ka-90s. So yan. Yan. Yan, ganun karami lang ka-90s. Huwag masyadong marami ka-90s kasi pag maraming nalagay mong load, yan, ma-overdose yung gagamba mo. Yan, so ganun lang dapat karami. Yan, pagkatapos ma-pointingan ng load, yan, pwede mo siya ilalagay mo siya sa pahamugan. Yan, may pahamugan tayo ka-90s. Pakita ko sa inyo. So, ayan ka-90s. Ito. Ayan ka-90s. Yung iba, nagpapaaraw ng gagamba. Pwede mo namang paarawan, pero siguro mga 1 to 2 minutes lang. Kasi sa totoo ka-90s, ayaw talaga nila ng araw. Pag yung madaling araw pa nga, diba, sa wild, tinatago na nila yung bahay nila, tapos nagtatago na sila sa dahon. So, hindi talaga sila mahilig sa araw ka-90s. Saka yung gagamba, pag naiinitan, gumagaan yung timbang. Okay lang sa mga nagdiderby. Yan. Pero gumagaan yung gagamba ka-90s. Nawawala yung lakas nila. So, pwede yung paarawan, 1 to 2 minutes lang. Tapos balik mo na sa pahamugan. Yan. Yan. Tapos on the next day ka-90s, hindi mo siya pakakainin. Patataihin mo lang ka-90s. Para lakad-lakarin mo lang 10 times. Yan, tapos bawa ganito ka-90s. Yan. Ito ka-90s. Palakad-lakarin mo lang 10 times. Paakyatin mo. Yan. Patataihin mo muna ka-90s. Yan. Tapos na itong pinatay kanina. Yan. Yan, kasi spam mo ka-90s. Yan. Hindi mo pakakainin yan Bali, patataihin mo lang. Palalakad-lakarin, exercise niya. Tapos, i-spar mo siya. Yan. Then the third day, doon pakakainin mo na naman siya ka-90s. Same pa rin, pakakainin. Tapos, paarawan nyo. Tapos,
konti-konti lang, then madali lang, then babalik nyo sa pahamugan. Tapos on the 4th day, yun, patataihin mo na naman ka-90s, papainumin ng tubig, patataihin, yan. Tapos ano mo, lalakad-lakad mo na naman, ganun. Tapos on the 5th day ka-90s, bago yung laban, pupointingan mo yung gagamba mo. Ganun lang karami ka-90s, oh. Yan. Yan ka-90s, oh. Ganun lang karami, ah. Dampi lang sa labi ka-90s. Para support niya pag ilalaban mo na yung gagamba mo. Ayan. So yun lang, bali, lalagyan mo lang siya ng load ka-90s yung first day, tsaka 3rd day, pagkatapos pakain. Bali, 2nd day, tsaka 4th day, walang pakain yun. 5th day, laban mo na, bago mo ilaban, lalagyan mo ng load. Ayan. So, sa mga nagtatanong nga pala kung kung mas okay ba yung sa pahamugan tsaka sa halaman, mas better talaga ka-90s pag sa halaman mo nilalagay yung gagamba. Kasi naglalakad ba ako talaga ka-90s pag sa halaman. O may sa pahamugan din naman ito para karna ng ka-90s. Pahamugan na yung ka-90s, ah. Lakad ba ako ka-90s? Yan ka-90s, ah. Yan, malalaman mo kung kondisyon na talaga yung gagamba ka-90s. Kasi pag hinipan mo, tulog agad yung ka-90s, ah. Yan, oh, tulog. So ready na pang laban to ka-90s. Actually, ilalaban ko to ka-90s sa ay darating na linggo. Ayan. So kahapon, yung 3rd day, niloadan ko siya kahapon. Pinakain ko muna, tapos niloadan. Ngayon, patae lang, exercise, ganun. Tapos bukas, bago yung fight, pupointingan natin ng konti ka-90s. Ganun lang. Yan. Ganun lang. Tapos, pwede na yan ka-90s. Kaya ganun yung mga laban ng gagamba natin. Malalakas. Hindi umaayaw. And so, sa load nga pala ka-90s, mag-a-upload din tayo ng kung paano gumawa ng load. Yan. Shoutout nga pala kay Spider Doc. Siya yung nagturo sa atin ng paano magkakalkulahin yung load para tamang-tama lang talaga. Kasi yung iba, nagpo-pointing sila, nauudi yung mga gagamba. So ito ka-90s, tama lang, hindi nauudi yung gagamba. So yun lang ka-90s. Sana na bigyan ko kayo ng konting tips sa pag-kondisyon ng gagamba. Yan. Yun lang ka-90s. God bless.